Office. And acknowledge na po ang mga presence kan sa tuyang mga bisita, mga representative sa opisina po kang Liga ng mga Barangay, si Kapitan Ason Peñaflor, yaon po si Sir Frank Notario, si Sir Billy Salvador of BPC Peña Francia, Mr. Sibero, the Senior Citizen Mayor for the year 2023-2024, from the Senior Citizens Office, si Sir Joel Gallianito, na kung saan sa roman po siya sa board kang Naga City People's Council, si Sir Daniel De Leon, Board of Naga City People's Council, BPC Del Rosario, si Ma'am Nilda Dihita, Lilibet Imperial of BPC San Felipe, Miss Maricar Rule of Transport, NCPC Board of Directors, and at the same time, siya po ang President ng BPC Balatas. And from Santa Cruz, Mrs. Teresa Narvaez. Maraming na hapon po, yan na po ang satuyang speaker, Sir PJ Barosa. Hello, okay. Yun, makusugman pala. Maraming na hapon po sa Indogabos. Day ko na po sa roon, baka may malingawan pa ako. Anyway, sabi naman ni Ate Osang, I'm here to present the proposed budget of the City Mayor's Office. This is the proper office. Because all other offices are expected to be reporting to the City Mayor. They are adjuncts and arms and legs of the City Mayor. But this is the City Mayor's office proper. Okay? We are the operational and administrative side of the Mayor. Sige. Next. So I'm PJ Barosa, by the way. I'm the secretary to the mayor. Of course, the City Mayor's Office, the sector that it serves is all Nagueños. Gabus po. Ubus kong ubus, gabus kong gabus. Its vision is by 2030, Naga shall be recognized as model of good governance and responsible citizenship, people-centered development, and abiding faith. Lalo na kakatapos pa lang kan sa Tuyang Peña Francia Fiesta. Mission is to make Nagueños happy and proud, and of course, of their living faith through continuous improvement and innovation in inclusive governance and responsible citizenship. So sama po ni sa ginigibutangon yan to promote that responsible citizenship, iniya pong pag-present kan sa moyang budget sa Indo. The organizational outcome, of course, nalalauman, nasasarigan, nangangataman. Dependable, reliable, caring. The mandate is, of course, the Local Government Code of 1991. Of course, our current head is Attorney Nelson Legacion, our city mayor. If you want to know what are our activities, you may check his Facebook account, Mayor Nelson Legacion. Okay. Currently, the city mayor is in Manila to bring projects from the national government to link us with national offices. The city mayor's office, gabus kung gabus, ubos kung ubos. Sometimes we become lawyers, sometimes we become doctors, we become engineers. Yan lang ang mapagal sa trabaho talagang ini. Jack of all trades. Okay? But then, at the end of the day, what we would like is to become a dependable, reliable, and caring city government. Okay? Next. Sige. Yan po si Pataratara o yan na po si budget. For the PS, day ko na po idibinali, meaning the personal services. Ito yung pambayad sa mga casual sa permanent. Nagko-compute po kayan is the City Budget Office. Anyway, igwa po kitang salary standardization law that is uniform throughout the country. Yeah, ang sweldo. What we have here is the OMOE
and then or MOOE, and the capital outlay. For 2022, our traveling expenses is 675,000. For next year, we are proposing the same. Again, we need this to link with our national office. Diba? Sabi ko po nga sa bago, ngunyan, yaon sa Manila si Mayor. And we have to continue doing this in the years to come para po si mga proyekto kang national government maibabaig di sa local. Tapos naman po ang eleksyon, we have to accept the mandate of the people. Kung si isa'y sinapili, yun na po yan sinapili kang mga Pilipino. Ang importante sa tuya, mag-uswag ang naga. Kung isa'y mananapili na magtukaw sa Palasyo Malacanang, so be it. Tabako man lang po taga-naga, nagpipili ka iyan. Diba? We have to accept. Okay. Office supplies expense, 300,000, the same. Yung fuel, oil, and lubricant expenses, naglangkaw po siya from 16 million to 21 million. Aram-taman po baga ang sitwasyon ngunyan. Naglangkaw po talaga ang gasolina. Other supplies and materials expense, the same. We can operate at 160,000 per year. Water expenses, naglangkaw. 4 million to 5 million. Natural naman po yan. Maski sa mga harong, naglalangkaw po talaga yan kada taon. Si electricity po, iyo ang pinaka naglobo from 19 to 34. Dahil nagmahal. Diba? Bako may man po iyan kontrolado. Ayun, bako man lang po City Mayor's Office kayan ang nagastos. Kabus po iyan sa City Hall. And tandaan ta po, may mga bago kitang building na pinagibo. May bago kitang Santa Cruz Evacuation Center. Gawa kitang unyan Balatas, di ba? Na patapos na. So, kay puwan ta pong pondohan ang kuryente kayan. Otherwise, gagamiton tayo na nakasindi kita ning kandila. Yeah. So, yan po talaga, nalobo po yan. Postage and courier, again, the same. Telephone expenses from 200,000 to 250,000. Si paglangkaw po kaya, natural man, naglangkaw po talaga ang plan. Kung mga nagpa-plan po igdiyo, na mapapansin po nindo, halangkaw na ngayon si packages. Again, that's cause of inflation. Confidential expenses from 3 million to 5 million. We have to increase this because of drugs. Kung napapansin man nindo sa barita, di ba? Dapat data po yan itolerar. Dapat po padagos sa tuyong operasyon laban sa malain na droga. Other general expenses from 11 million to 14 million. Igwa po kaya kitang sinusunod na minimum wage. Kung aram po sa pribado, naglangkaw po baga si minimum wage sa Bicol. Diba? So kay po ang tamang po yan isunod. Sunod doon. Bako man lang pribado ang nangangaipo. Pati man ang mga trabahador sa gobyerno. Okay? And then, transportation equipment, 75,000 to 100,000, 240,000 for motor vehicles, repair and maintenance to 300,000, mainly because of inflation. Naglangkaw si mga pyesa. Panghirahay po yan ng mga equipment ta. Yeah. Advertising expense, 340 to 400,000, mainly because of inflation. Naglangkaw man si singil kang mga printing services, si mga kwan. Donations from 2 million to 3 million, OMOE from 4 to 5, mainly because of inflation. Yan po ang pinakarason kayan. Nagralangkaw ang presyo kang babakalon. So, kung mapapansin po nindo, ang samuyang proposed budget is mainly to adapt to the increasing prices. Si paglangkaw kang gasolina, paglangkaw kang tubig, paglangkaw kang kuryente,
langkaw kang sahod, paglangkaw kang gastusan. This is reality, ladies and gentlemen. We have a surging inflation. For capital outlay, office equipment and information and communication, si motor vehicle po, zero na for next year. Nakabakal na po si Kaipuhan na sasakyan. So next year, di naman po kami mabakal. Pero si office equipment and info and communication, si mga IT po niyo, si mga gamit sa opisina, kaya po kami po magbakal ng medyo dakul-dakul, usual wear and tear. Kan ngunyan na taon, dahil man po kami nagbakal ka iyan, 100,000 man lang po nga si budget. Si iba po talaga, nag-bar down na, nag-route na, kaya po man pong rebayan. Otherwise, mabalik po kami sa makinilya. Diba? Imbis na medyo okay-okay na ang sistema, pag data po nabibayan si mga computers na route na, si scanner, si ano pa si route naman, air condition, talagang hirak man kan sa muyang mga staff. So, from 63 million, 63.5 million ngunyan, ang pinapropose me po is 19.9 million for next year. Again, ulitong ko lang, ang paglangkaw po ko ini, ang kang kadaklan ka iniyo is mapupunta sa gasolina, sa kuryente, sa tubig, as in si iba pa, the same level of operations man lang po kami, kung ano si yaon ngunyan, same level of operations by next year, alagad ang realidad kang buhay, naglangkaw ang mga presyo. So, yan po ang satuyang proposed budget for next year. For the annual investment program, ang Mayor's Office po, mayo kaming EIP, dahil kung ano ang EIP, kang gabus na opisina, yan po ang samuyang priority project for next year. Okay? Just to clarify, suway po ang Office of the City Mayor sa Office of the City Administrator. Yan po sa ngunyan ang satuyang mahigos na City Administrator, dating Konsehal Elmer Baldemoro. Sige po, I'm ready to take questions, to answer questions. Okay po, thank you po, Sir PJ. Acknowledge na po si Sir Elmer Baldemoro, ang satuya pong City Administrator. Si Ma'am Rose Ciudadano from City Planning Development Office. And it's time for us to ask questions, clarification, or suggestion sa pinag-report po sa tuya ni Sir PJ Barosa. Sige na po, open na po. Yes, sir. Hello. Maray na hapon, PJ. Maray na hapon po. So, ang total budget for kang Office of the City Mayor is 100 million. Close to 100 million. It's 90,964,407. It's 200 million. No, sir. It's close to 100, pero 90 million, to be exact lang po, is 90 million. 964,407 pesos. Okay. Ang pigbabasihan ko po kaya kang kahaputan, itong pinadarang budget sa Naga City People's Council Secretariat. And fortunately, ang na-receive mi lang po, ining sarong slide, which is about, yung pinahiling ko po sa emo, which is about 100 million only. Kaya dyan lang po pwede kami makahapot, kasi iyo lang ang napag-adalan mi. So that's first point. Ang number 2 po, tama itong paliwanag ni PJ. Kasi ang halos, ang increase na po sa subtotal, duman sa sheet number 1, is almost 28 million. Pinakadakula po dyan ang fuel in oil na 5 million. Ang water, talagang naglangkaw, 1 million.
Electricity po is 14 million. Ang igo po, ang confidential budget is 2 million ang increase. I'm only citing the increase. Then ang other general services is 3 million. Ang maintenance po, 25 million. Please correct me if I'm right, kasi Yes. I'm just basing it from the data provided us. Kaya nag-total po 28 million. I cannot comment on matters na hindi po pig-provide sa NCPC. Kasi ang agreement po, yung ma-present, ipo-provide muna sa NCPC, ipo-provide sa Maaraten so that we can study it before, so that we can intelligently discuss and participate. Yun po ang naging agreement. So, basically, PJ, compared to last year and this year, pero talagang total increase. For 2022 to 2023, tama po ka mo, sir. That's almost 28 million for the OMOE. And then sa capital outlay, actually mayong increase. There's a decrease from 2.2 million ngunyan na taon to 1.5 million sa next year. Thank you. And another clarification, and for the record, so why po ang Office of the City Mayor, which has almost 100 million budget, and so why man po ang Office of the City Administrator, which has a 14 million budget? Para po maliwanag, maintindihan kan tao na doon po ang budget na pinagkukuanan pag-operate kang City Mayor's Office. Ang pakatulo kong kahaputan, actually it's only clarificatory. Kumusta po yung budget management kang previous year? Out of the budget of less than 100 million, kumusta po yung fund management? Pirang nagastos ta, pirang savings ta, pirang realign ta? The city budget office has the full details about it. But as of the moment, paubos na po iyan. Speaking of realignment, kadaklan po sa mo yung na-realign na budget is for funding electricity and fuel costs. Kasi last year po, pandemic. Now we are opening by 2023. Definitely, ibang gamit kang pandemic, ibang panggamit mo niyan. Pero mas dakula po ang gastos ta sa health and sanitation kasi nga pandemic. Ngunyan po bakong pandemic, bakang ibang budget na di magamit na sa project. So in terms of percentage, PJ, by the way, I would like to introduce myself. I am representing the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. I am also a director of the Naga City People's Council. I was requested by our president, Dr. Mario Villanueva, to represent him sa chamber, and requested by President Nono of NCPC to represent him also. So I'm representing President Nono ng NCPC. So, ang hagad po sa Mokang City Hall, lalo na kan Sanggunian, na ang partisipasyon po na kang Naga City People's Council should be more meaningful at talaga pong aadalan mi ang budget para madangog ang boses kang masa. So, yang tabi ang samuyang obheto mo yan. Bako lang magdangog, bako lang mag-approve, pero aadalan ta po ang pagbabago kang budget. So, kung ang budget na po, tabi, nasa 100 million, pira po daw ang allocation kayan sa mga projects, pirang porsyento mo po kayan ang gagamiton para sa taho lang. When I mean tao, the human resource component of the office, in terms of percentage. Mayo po di yung projects. These are mainly for operational expense of the mayor's office. Yang donations, yan po si mga pigahagad sa mo ng mga tabang. May mga naabot, like the Sanggawadan, si mga organisasyon like NCPC na may mga projects. Iyo po yan si tinatabang ta sa inda. Nag-request ning si mga activities na pigpopondohan ta, pigtatabangan ta via sponsorships. Yan po si donations.
Si OMOE is for si People's Day. Ayan, kung siguro may project, that's it. The People's Day, si mga meeting with you. Si mga meetings with organizations. Dahil man po kita pwedeng magpa-meeting na dahil ka mo pakakanon man lamang. Di ba? O, yun po yan, si ginagawastusan ta. For the confidential expense, again, that is being used for our anti-drugs campaign. And I cannot divulge to you, ano yan? Ayan. The rest is mainly for the purpose of running the mayor's office. Again, the traveling expense is used to link with national agencies. Kung dahil man po kami maprepresenta, dahil man po mapunta si mayor sa Manila, dahil man kita makakahagad tabang. We have to understand our realities. Diba? We have to connect with them. We have to show that we accept the mandate of the people. That what we would like, at the end of the day, whatever was the decision of the Filipino people, ang pulot dulo is gusto ta mag-asenso ang Naga. And we do not dwell with the past. Diba? What we want is a better future. Kaya kay puwan mi pong mag-link sa mga opisinang iyan. For office supplies, mayong increase. Again, that's mainly for operations of the mayor's office. Di man po kami pwede mag-operate na mayong man lamang coupon band. Di ba? Man lamang ang ink, ang samuyang mga printer. Ayan po nga ni office supplies, postage and courier. Of course, may mga pinapadala kitang letters. Telephone, syempre, may inaaputan. General services, syempre, may tao kita. And again, ang paglangkaw kani is mostly because naglangkaw si sa Dole. And not only Dole, but it's actually the tripartite, the regional tripartite wage and productivity board, which had mandated the increase. Di man pwedeng naglangkaw si private, papabayaan tan sa tuyang mga empleyado sa gobyerno na sa puon ang inflation without any chance of matampadan man lamang silangkaw kang gastusan, di ba? Okay. For the repair of and maintenance, transport, office equipment, and motor vehicle, again, we have to fix our equipment. Masupog manggaro na mayor's office. Maraot ang aircon, maraot ang computer, di ba? Yan po. Siguro PJ, my last comment on that is that, number one, tinitinan ko kasi yung 100 million. And given the projects of the city mayor last year, maliit po yung 100 million. So, kaya nga, I want to contextualize itong mga questions ko. Yung Balatas Development Project lang po, that's more than 100 million. Yes. Kaya nga, siguro dapat, when we ask questions here, ang purpose kaya is to understand how he is able to run the city despite of that limited budget. Thank you. Kaya yun ang paliwanag ko. Para baka ma-misinterpret, ma-miscue, no? Number two, ang Naga City People's Council, saka ang Metro Naga Chamber of Commerce, tutubod po kami kay Mayor. Thank you. Very efficient ang management niya and very transparent. Kaya nga nagkakaigwa kita kani. So kailangan we have to understand that. The only reason why we are asking that, kasi siguro dapat mabisto taman, iyan po kayang si PJ, flat 1 po iyan sa MBA, sa estudyante ko po yan sa MBA, flat 1 yan. Kaya ining mga question, dahil pwedeng malumoy. Dapat po matagas ang question yan. Ta MBA na abogado pa yan. Kaya pag hinahapot po yan ng mga asset test ratio, anong percentage kang sa taho saka sa proyekto, pag di niya po iyan sinimbag, ibabagsak ko po iyan sa grade. Ayun po. Kaya yun siguro, PJ, yung papaliwanag mi. Yes, The 100 million,
is actually well laid out plan. Maganda si paka-divide yan. Saka kung hilingon mo, ang increase niya is only arog kang office equipment, 400 million lang. 400,000. Yes po. Only Opo. 400,000. Pero nasa information technology na ang City Hall, component ang innovation sa most competitive city, 400 million is lacking. Aram yan ni PJ. Pirang computers lang po yan, pirang mag-connect sa IT. So that is the reason why we want to impress into the city government na yung pong pigpapaadalan nindo sa mo, tiga-adalan mi talaga. Thank you. Sa kansa mong partisipasyon digdiyo, bako lang po itong for compliance purposes and for attendance. Na kami po, dahil kami pwedeng stampad lang, adalan mi talaga yan para pagbalik mi sa constituents mi, may paliwanag mi kung anong pig-present. Lalo na kung si PJ ang nagpipresent, di yung pwedeng mag-present na maluya. Matibay pong Thank you, NBA thank yan you, eh. thank you. So on that note, Madam Chairperson, that is my last comment on the City Mayor's budget. Gulpi pa ko ta niyo, pero ay gusto ko pong madangog ang mga Barangay People's Council, ang senior citizen, gusto kong madangog kung sa budget po ni Mayor, paano niya po masusuportahan ang 18 sectors kang NCPC, ang 27 Barangay People's Council. Kaya po niya ang sinadigdi, ang hapot po ninda, piraman daw po dyan ang mababa sa muya in terms of projects. So that ends my comment and explanation. Salamat po. Sige. Actually, sir, this is again for the operations lang ng mayor's office. Mostly to run all the projects that we have. Tama po kamo. Kung kukumparahon nga ni iniyo nakuata na mga donasyon na lang. Ulayan na lang ang donasyon. Si mga nakuatang donasyon ka nakaagi 1.4 billion pesos in terms donation lang yan. And we're operating at less than 10% of that donation. Iniyo para lang mag-operate si mayor's office. Naasikaso mi kamo, pag nagpupunta kamo, pag nagmi-meeting kita, maray man ang pag-estimate mi. Si mga kaipuhan ming suraton, nasusurat mi. Si mga kaipuhan ming kaulayon, nakakaulay mi. And iyo man lang po ni ang pinopondohan kayan. Kung ano ang porsyento kaini sa tao sa proyekto, actually gabus ni 100% para dyan. Kasi ang sukatan mi ni PEPMI is ano sinaging benepisyo sa Naga, ano sinaidara mga proyekto kang mayor sa Naga na natabangan mi ang satuyang alkalde na magibo iyan. So yan po ang samuya. So kung ano po ang siyempre si pag-meeting ta, usually nagpo-fall po yan nigdiyo sa IOMOE and sa donation si mga pigaharagad po ng mga tabang nindo. And then si pag-meeting ta, di man kita pwede mag-meeting, nagutumon mi kamo. So dyan po ang piga-kakargahan mi ken. And of course, may igo pa kita mga People's Day. Sa People's Day, siyempre, kay Puhan, ready kami dyan magtabang sa mga nag-ararading kay Mayor. So dyan po yung pigkakarga. Ito pong electricity, water, fuel, operations po yung tambako lang ka Mayor's Office kundi kambong City Hall. May naghapot po kaya sa chat. Talagang halangkaw. Daimi man po ni expected na magkaiguan ning gera sa Russia. Kung haputon po nindo ako, in the red na po kita dyan. Actually, sabi nga ni Subago, pighapot, ang kadaklang pong reversions me is to pay for the electricity, water, and fuel expenses. Okay na po, Sir Daniel. Sir PJ, may question po sa Zoom. Si Mr. Mon Jeronimo. Na-address na po. Sige na po, Sir PJ, Sir Mon Jeronimo.
from education sector. I think na. Sige lang, okay lang. Pwede man utunta. Sir PJ, good afternoon po. Any statistical data regarding fuel budget amounting to 21 million in a year? Does it mean almost 60,000 daily expenses? Another po, 2022 budget of 16 million in a year, 45,000 daily in comparison. Yung 2022 budget of 16 million in a year, 45,000. Iyo, kulang yan. Mga 16 na kita, almost. Dahil kami pwede mag-budget na kung ano lang si presyo ngunyan. We have to anticipate further increases in prices. Kung 45,000, actually nag-aabot na kita ngunyan 50,000, 51. Katong may nasa sagsagang kita, 55. Itong medyo magna 90 na, di ba? And we cannot, ang problema kaya is it's not within our hands. It's a world problem. It's a global issue. Kung matapos na siguraduman, well and good, tayo magagamit yung 21 million na yan. Pero paano pag naglala? Paano pag naglala? Paano pag nagka-problema pa lalo sa supply kang crudo? Diba? Actually, with all honesty, hababa pa po yung projection na iyan. That is conservative estimate. Pessimistic estimates, kulang yan. Kulang yan. I don't know if you are reading newspapers in other countries or at least checking your Google, but we cannot yet see the end of the war in Russia and Ukraine. And here is Kim Jong-un of North Korea testing nuclear weapons. Diba? So, I don't know. We pray for the best, but of course we always have to prepare for the worst. May comment po si Sir June Agomaa. Agree to Sir PJ, ma-escalate pa yan and day pwede ma-paralyze ang transpo. Needs kang city and nagraraning mapa service. I think Baka igwa pa pong gusto mag-comment, suggestion, or clarification para po kay Sir PJ presentation. From the BPC. Good afternoon po, Sir PJ. yes po, good afternoon. Magkano po ba ang budget for infrastructure for next year? I think the City Engineer's Office will be presenting. I think it will be best to discuss it there. Pero just for the part of the City Mayor's Office, si budget kang papahiling sa indo sa City Engineer's Office is mainly si pondo lang na hali sa syudad. Kung ako kay ahapoton mo, lagpas duman sa ipepresent kang City Engineers. Dahil we are looking at donations, grants coming from other agencies. Lagpas pa po sa budget kang syudad, kang City Mayor's Office. What we can assure you is, give us this budget and we will provide you times 5, times 10 of what budget you will provide to the City Mayor as projects for the Naga. Ang trabaho may maghanap ng pondo.
Siyempre, makipag-connecta sa Indo. Diba? Makipag-connecta sa Indo. Kung mayo naman po kitang dakulang si Sir Daniel, sige po. Siguro, dagdagan ko po yung paliwanag ni PJ, no? Alam mo, ay merong mga specific projects, merong mga specific na pighahanap ta. Dahil man po iyang covered sa budget ni Mayor. For example, yung mga sa infrastructure, doon po yan sa engineering office. Ito po kaya rin sabi ko, yung sa ITNIDA, sa DITSADIT, pero sa most competitive city, ang 5th criterion po na ipigtao sa buong Pilipinas para ma-maintain ta ang most competitive cities, innovation. Kaya nga I will ask Royal Oliver, saka sa tong city planning officer, kung dai po iyan available sa budget ni Mayor, sana ilaag sa Naga City Investment Board, ilaag duman sa Information and Communications Technology Office, kang ibang departamento. Kaya ang pagpigiling ta po, tama yun sabi ni PJ, kasi I want to make that very clear. Iyan pong 100 million, ihahanap po yan, bako lang another 100 million, baka sa paghanap ni Mayor sa mga donasyon, sa mga funding from the senators and other national government agencies, baka yan 100 million maging 1 billion yan. Kaya with the projects po na kaya ang dapat hilingon ta when we do budget hearing, budget review, hilingon ta po ang projects, bako lang yung figures. Sa mga projects po, Naga City Hospital, what is 100 million? Baka sa mga mga pang x-ray lang yan. Sa ang 100 million, sa mga tulay, sa tinampong ikakaag, baka sa tulay lang po yan. Pero tama yung sabi ni PJ, with that 100 million and properly allocated, that will be used as an investment, not as an expense, to get more funding. Kaya ang request ko po sa tuyang kairiba, sa Naga City People's Council, let us look at the figures, yun pong meaning ng figures, bako yung actual numbers, kung saan po yung gagamiton, para kumbaga sa tinanom, iyo po yan ang fertile seed na itatanom para magtubo saka magbunga. So yan po ang siguro, as a member of the Metro Naga Chamber, nag-promise po ako sa padihong kong Vice President kang NCPC, ma-active po ang chamber. By the way, digdi po sa donation, so nag-launch po kami kang Bicol Business Week. Bakit? Kaipunta ng investment sa Naga. Tinauna po kami ni Mayor 1 million. Pero magkano ang Bicol Business Week? 3.6 million. Kami ang mahanap ang 2.6. Pero pira po ang naglawag na investment. Itong Fotoramondi po, that's 1 billion already for Naga. By next year, may 1 billion investment ang Naga. Ang SNR, Malaog Digdi, that's another 500 million. Bawi na po si Mayor sa to. Iyo po. So, yan po karong hilingon ta. Kaya, bigdagdagan po from 4 million ang donation to 5 million, naku amin na si 1 million. Siguro kulang pa yung 5 million. Salamat po. Salamat po, Sir Daniel, sa pag-share kang kaaraman para po sa presentation ni Sir PJ. And sa likod po, baka may gusto po kamong ihapot or clarification. Good afternoon po, sir. Good afternoon, This is just sir. a suggestion lang po. Yes po. If possible po, all of us should be provided with a copy of your representation. Or if not possible, dahil ako po medyo maluwi ng pagbasa ko, sige po. please, kung mapapwede, please make your the figures readable Sige. so that we can understand them. Maximize mo, ma'am. Araw sa kuya, medyo maluyan ng mata. Oo. Okay. Thank you po. Maximize mo. Yes, the presentation was forwarded already po to the Secretariat. May we just please request kindly provide the good gentleman a copy. Okay po, mayo naman po garo kitang karagdagang kahaputan, clarification or suggestion.
Dako lang pong pasasalamat, Sir PJ, of City Mayor's Thank you. Office. And Great po. apologies kung dahil ko po kamo talagang medyo maluya talaga sa pag-recognize. So, pero just mabalas po sa inyo, boss. It's time po para sa presentation kang Office of the City Administrator, Sir Elmer Baldimoro. Maray na hapon po. Maray na hapon man sa kuya. Hindi pala ni nahahali. So while pigre-ready, sige, maray na hapon po to the members of the Naga City People's Council, Sir Danny, sagabos po na mga opisyales, sinmembro kang Naga City People's Council, and also the Barangay People's Council. Kay Ma'am Rose, asin sa iba pa, maray, to the NCPC Secretariat, sagabos, maray na hapon. I'm here po to present the Office of the City Administrator. So, although ang opisina po, saro lang ang location, however, it is a separate office. The main function of the city administrator is the administrative support services to the local chief executive. So, si pag-assister ta po sa opisina kang satuyang alkalde para po maging efficient ang operation kang syudad. So, iyan po si pigigibo kang satuyang opisina. And for the first time po, garungon yan lang nagkaigwa ng full-fledged city administrator. Dati kaya permi lang siyang concurrent. Dati si Mr. Jun Mongoso, Metro Peso Manager, concurrent city administrator. Last term, si Sir Frank Mendoza, City Budget Officer, and then concurrent City Administrator. Kaya, ngunyan po, I am full-time working City Administrator kang sa tuyang syudad na ihuman po yan ang panuga kang sa tuyang alkalde dahil sa kadakulan na ginigibo kang alkalde, importante na may perming yaon sa opisina, mag-atubang sa mga tao, mag-representar sa iya pagmayo siya. Ang kasugoan po kung sa tuyang alkalde, dapat perming igwang nag-aatubang sa tao, lalo na itong mga nagjajaran sa opisina kang alkalde. Kaya iyo po yan si task na naitao sa tuya. So pa-start guys. So this is for the presentation of the Office of the City Administrator. Next slide. On the mandate, araw po na banggitan ko, the main mandate of the City Administrator's Office is the support services to the city mayor as mandated in the local government code. Next. On the vision, we envision a highly efficient, effective, and transparent office of the city administrator towards ensuring by that year 2030, Naga City shall be recognized model of good governance. So, although may mga recognition na po sa Satuya, but we also strive to innovate and mas lalo pong paurugon itong Satuyang stature as center of good governance. For the mission, to ensure that all city government department and offices deliver the result expected from them on
at a time at the level of quality desired and at the cost most advantageous to the city government. Ito po bagang pigsabitang doing more with less. So, dakol nagigibo, alagad dikit ang pigagastos. On the organizational outcome, efficient, timely, and responsive government operation. Next. On the SDG goals, promoting peaceful and inclusive societies for sustainable development, providing access to justice for everyone, and building effective, accountable, inclusive institutions at all levels, strengthening the implementation and revitalizing for the global partnership for sustainable development. And on the gender issue being addressed, collaborative participation of all gender in good governance, and equal opportunities for all department regardless of gender in Naga City Hall. So, po yan itong pig-aansaranta on SDG and GAD issues. So, yun na po ni itong alokasyon kang proposed budget of the City Administrator's Office. For the traveling expenses, we allocate po 50,000. Just in case po may mga travel na pwedeng atindiran kag sa tuyang opisina. Ngunyan po kaya may mga bako lang ang alkalde, minsan po kita man itong naiimbitaran to talk on city government. Kaya nag-allocate man po kitang 50,000. Next, on the training expenses, nag-allocate po kita dyan ng 400,000 pesos. Why? Saro po sa mandate kang opisina, iyo ang to establish and maintain a sound personnel program for the LGU designed to promote career development and uphold the merit principle in the local government service. Gusto ta po na mas makapacitate man si mga empleyado kang City Hall. And then mas more training kung nabaritaan po nindo, on the second term kang sa tuyang alkalde, pagpuon mi pong pagtukaw, nagkaigwa tulos ning service training for the employee kang mga City Hall. Ito po iyan training how to receive people, paano makipagtubang sa tao. Dahil mas gusto ta po na mai-improve itong pag-akomodar kang mga client, itong mga constituent sa City Hall, particularly duman sa mga opisina ng mga frontline services. Kaya pinunan po yan sa City Mayor's Office, sa CSWD na iyong pirming durulukan, dahil may mga instances po kaya na maski natawan mo siya ning naitao si kahagadan o si request, alagad kung daimaray ang pag-istimar duman sa tao, mayo manggiraray serbi. Kaya mas maray po na maray itong pakikipag-atubang ka mga empleyado kang City Hall sa tao. And maski po pati daitaman gabus na itatao ang request, alagad kung maray itong pag-atubang duman sa tao, maski po daim matawan iyan, pero kung maray ang pag-atubang mo, happy manggirarayan mauli maski naitao si kahagadan. Pero kung naitao man si kahagadan, maraot na ang buot, mauli po yan, anggot manggiraray. Maraot manggiraray ang buot. Useless si tinaong asistensya or tabang kang City Hall dahil nainot na si raot kang buot kang tao. So, iyo po yan. Mas gusto tang makapacitate and mas lalong matrain ang mga personahe sa City Hall. The office supply expense, dahil po suway man kaming opisina kang Mayor's Office, may nakatagama man kaming supplies and other supplies and material expense. Next slide, guys. Okay. For the telephone expense, may allocation man po kita dyan na 60,000 pesos. For the donation, yan po kung halimbawa dahil na ma-address kang Mayor's Office, ang dalagan po kayan sa kuya, kaya nagtagama po kita dyan, araman po nindo bagayan, saan?
pag medyo po dahil na kayang i-accommodate sa mayor's office, ang Sibugan duman sa kuya. Kaya nagtagama po kita for the donation. And also postage and courier services, the subsidy to NGAs. Ito po ning mga tinatautang asistensya duman sa mga non-government agency and also government agency. May mga tinatao po kita dyan, like ito pong sa city prosecutor, the Hall of Justice, may mga tinatao po kitang assistance dyan. Ang other general services po, ito yan mga employee and staff na under job order service. Si mga staff po ang city administrator po kaya, nahiling lang nindo na sarong opisina duman sa likod kang mayor's office. Pero may mga sako po siyang mga opisina. Araw kang building and maintenance office, the arts, culture and tourism office, the city park, property and management office. Under po siya kang city administrator's office. Kaya po may mga empleyado pa kita luwas. And nakiulay po ako, dinagdagan ko yun ngunyan, nakiulay man ako magdagdag sarong staff. Dahil ang staff ko po, sinublian ko lang yan sa Sangguniang Paglungsod. Kaya mayo pa talagang staff ang opisina. Dahil araw po nga ni kang naistorya ko kasubago, basically po ang city administrator, may concurrent position yan. Kung isa itong mga staff niya sa opisina, yun na to ang kaiba niya sa opisina kang city administrator. Kaya ngunyan po, gusto taman maglaag ning staff sa city administrator's office para may continuity. Dahil man kita permanente dyan, alagad dapat itong staff kang city administrator, may continuity na maging isay man ang city administrator, may igwan na po dyan na established na staff na iyon na itong masumpay kung ano itong pinunan kang nakaagi sa masunod na city administrator. Next. Other maintenance and operating expenses. Iyo po ni itong mga activities na iyo po yan itong chargesan kang halimbawa itong mga pa-meeting, mga other seminar, iyo po yan ang pigkukuanan kaayan. And for the capital outlay, syempre po dahil bago kita sa opisina iyan, mayo man kitang darang mga gamit, we need to procure ito pong mga office equipment. So we allocate po 200,000, and for the personal services, ito po yan mga permanent position under the office of the city administrator na nabanggitan ko na. Bako lang po duman sa opisina ko, kundi itong mga attached offices sa office of the city administrator. So we have a total of 13,599,767. In comparison for the last year, this year budget, we increased po for 1.2 million. Dahil nga ni po sa nabanggitan kong mga rason na we allocate budget duman po sa mga biga-antisiparantang mga expenses for this year. So, iyan po itong budget for the Office of the City Administrator, and willing po kitang magsimbag sa mga kahaputan, suggestion or comment from the NCPC and the BPC, and also po duman sa mga nagdadaralan sa tuya via Facebook Live. Mabalos po. Salamat po, Sir Elmer. Bali, may comment po from Zoom. According to Mr. June Agomaa, Hello, June. hababaon ang donation, baka pwede taasan. Iyan po, mabalos June, si June, tama po ito, kaya lang, tama itong comment na medyo hababa talaga ang donation, kaya lang, ngunyan po kaya pinagkakanigo talang itong mga budget. In as much as we want to, bilang kita po itong yaon sa executive, gusto taman na mabalance man. Kaya igawa pa man po kita sa mayor's office kaiyan. Kaya sabi ko po nga pang complement lang po ang office of the city administrator.
pagsaosang naglagpas sa opisina kang alkalde, paduman yan sa ko. Kaya, iyo po, kaya nagtagama man kita. Pero tama po to June, na medyo hababa, pero gusto talang po kayang ipagkanigo para dakol pa kitang opisinang nangangaipuman ka iyan. Sir Jun, okay na po. May mga clarification, suggestions, or questions. Pwede na po. Sir? Good afternoon po, sir. Yes, sir. Ano po, igwala kong ihapot sa imong. Sa manyan, igwa ka pong may tada pang budget sa imong donation. Maray po nahapot mo, maray nahapot mo. Mayo lang po kaya kita dyan dahil ko lang mailisaw. Sa ngunyang po na taon, mayong donation account ang Office of the City Administrator. Kaya nga po nag-propose kita na magkaigwa for next year dahil si mga nagdudurulok man sa to, matawan man. Kaya ngunyang pong taon, mayong tada dahil mayo man po talagang alokasyon. Iyo po. Next year na lang po. May questions ka po from the Liga ng mga Barangay? Yes, sir. Sige po, Mr. Joel Gallianito, Vice President of Naga City People's Council. Hello, sir. Good afternoon. Baka pwede mo, tama ito kinyo na dagdagan ng budget mo as a whole. Kaya madagdag ka ng personnel, gigibon mo siyang permanente. Hindi mo ito na naagananing amount kung pirang personnel kay puan mo. May existing po, dahil man po kita madagdag personnel na permanent, makuha lang po kita aning contractual employee dahil maybe for the 2024 budget, baka po dumana kita mag-propose ng permanent employee. Sa ngunyan po ang proposal talang is to add a contractual employee. Ang tama po to. One contractual employee po. Sabi mo kaya dapat may continuity kan Iyo po. Kan services. Antay ko alam ko ini pwede pang maisabi ko sa imo tungkol sa itsura kan Naga City Hospital. Na itong si aki ko na confine. Inilingkuan mga CR bakong gayong comfort. Itong mga laboratory niya, raraot na, dahil naman na si Carlo. Saka ang services, ang janitor, pipira lang, dahil gayo na si Carlo. Sa kunyang pati, for the information of everybody, loaded ang satuyang Naga City Hospital. Mayaw kaya ako sa hospital kato kan mag-report si Dr. Boots. Kaya dahil ko ito naiyapot sa kung ano ang plano niya sa mga pigi-established ng hospital na mayong CT scan na kaipan na marikan ng mga empleyado. Sige. Saro pa po, sir, kung mapupwede, hindi sa mapikikreate ang mga hospital, magkaigwa ng area para sa senior citizen alone. Dahil siya kasaro din sa ibang mga pasyente. Dapat igwaman talagang para sa senior citizen. Sige po. Pigsurat ko lang po para matandaan ko. Enot po, duman sa CR, ipapaabot ko po kay Dr. Joseph Sanchez and i-check ko lang po kung nag-grant na si request niyang for additional utility. Dahil nag-request po siya ng additional utility dahil nga sa kakulangan kang personnel. Si Kuyenmi po duman, since na dahil kita nakaka-hire bago, nag-request kita kay Engineer Martin na may i-transfer mo ng sarong utility for the Naga City Hospital. I-check ko po Pandua, duman po sa sitwasyon kang mga CR, dahil na po kaya kita inclined to renovate the existing Naga City Hospital dahil may pigahama na kitang bagong Naga City Hospital na duman man po talaga ililipat itong bagong si mga existing personnel kang Naga City Hospital
duman po ililipat. Uurulayan pa po kung ano ang magiging direction kadtong existing Naga City Hospital. Baka gibuo na lang siyang sarong health center or health facility. Kaya ista po muna si mga improvement duman. Dahil next year po, mahamana ang satuyang hospital, duman na talaga ang satuyang Naga City Hospital na mas mahiwas, mas bago ang mga equipment, and mas convenient po. Kaya nga ni po ang satuyang alkalde, si Mayor Nelson Legacion, talagang pighinguhan na magkaigwa kita ning dakula modernong Naga City Hospital. Dahil kung maobserbaran po nindo, hirakman kang mga taga-Naga na nag-a-avail kang service kang Bicol Medical Center. Of course, maray naman ang serbisyo kang Bicol Medical Center. Alagad sa kadakulan pong pasyente hali sa interong probinsya, medyo po talaga pano. Kaya nga ni pag nahamana ining satuyang bagong Naga City Hospital, imbes na madalagan pa sa Bicol Medical Center, iguan na po sindang madyajanan na dakulang hospital na maaasikaso sinda. Kaya po yan ang kamarayan kaining satuyang bagong Naga City Hospital na dahil madideprive ang mga taga-Naga na may maray ng hospital dahil costly po talaga ang pagpapahospital sa mga private. And ngunyan nga ni, maski sa private, maski may kwarta ka, dahil ka basta makakalaog dahil paranoan ang kwarto. Kaya dakulang bagay po ini yung Naga City Hospital. And duman po sa CT scan, saro po yan sa binabalaka na ilaag dyan sa bagong Naga City Hospital. Kabalin na nga ni po baga itong naiistorya na kadto ni Dr. Sani Ranyola na magkakaigwa pa dyan ng physical therapy rehabilitation sa Naga City Hospital 2 and including po itong dialysis center. Nakadakol po kita ngunyan ng mga pasyente na nagda-dialysis. So, dakulang bagay po yan sa mga taga-Naga na imbes na makipagsuksukan dyan sa mga dialysis center, iguan na po magkakaiguan na sa Naga City Hospital na kung miyembro kang PhilHealth at less cost, lalo po duman sa mga nagda-dialysis na 2 times a week, 3 times a week. Kaya dakulang bagay po yan, Naga City Hospital. Regarding man po sa senior citizens lane sa City Hospital, so ipopropose na po na magkaigwa kamong priority. Kabali po baga ngunyan sa benepisyo kang senior citizen, ito pong libreng medical check-up and medicine sa Naga City Hospital. So kung i-transfer man po ito sa Naga City Hospital 2, same benefits man po giraray ang marireceive ka mga senior citizen. Ayan po. Okay po, sir. Thank you very much. Pero ang sabihin po sa senior citizen, bakong lane, kundi sa lugar para sa senior citizen lang na dahil mahaluan. Sige po. Bakong lane. Tanganing, ang focus kan... Bakong sabi nindo, gusto kayo nindo, may mga nahihiling magkamong ibang bako ng senior. Ibaman niya. Ibaman niya. Pagmati yan. Pagmati yan. Yung baga kaya sabi nindo na gusto man nindong may nahihiling bakong senior. Anyway po, kung iyan po ang kagustuhan kang sektor nindo, ang satuya pong alkalde, nagre-permi pong nagkukuyog sa mga kagagadan po nindo. Iyo po, naisabi ko po yan, sa kung mangyari yan, garo kita lang sa intirong Pilipinas, siguro ngayon. Saka saro ba sa propose ko niyang KANDAPSI, kan National Anti-Property Commission, na sa hospital kaigwaman ang para sa senior citizen. Kaya siguro kung mangyari yan, kita ang inot, bigi sa City of Naga. Yung magkakita kaya, ang Naga, gusto permit inot. Sige po. Iyon man lang po yan, sir. Thank you very much po. Mabalos po, tatandaan niyo po yung suggestion na yan. Salamat po, Sir Joel. May kaputan or clarification lang po ang BPC President.
Kana po at Barangay Balatas and at the same time transport sector, Ms. Maricar Rule. Good afternoon po, Mr. Administrator. Tukawin na lang, Maricar. Thank you po. May hapot lang po, if dagos-dagos po ba ang paglibot ni Mayor para sa People's Forum for every barangay? Iyo po, naantala lang po yan dahil nga ni duman sa COVID. Alagad, ibabalik po yan itong pakikipag-ulay sa mga lugar sa kada barangay. In fact, may mga, ang araw ko may mga naka-schedule na by November, igwa ng mga naka-schedule ka yan. And sa mga maabot pang aldaw. And kung ano ko na po itong oportunidad na ibabalik na din po kang sa tuyang alkalde itong People's Day sa City Hall on October 10. Ibabalik na po itong People's Day na maopisina ang sa tuyang alkalde sa People's Hall. Kairiba itong mga department head na may mga frontline services, arog kang City Health Office, CSWD, Water Services Division, GSD, ginhawang na genyo, asin iba pa, the legal officer, asin iba pa, na si mga may katuyuhan po, may mga hagad na serbisyo kang syudad, mismong ang alkalde po ang maatubang and itong mga department head na concerned offices na iyo po itong pwedeng makasimbag sa mga pangangaipukang tao. So, sa October 10 po yan, sa People's Hall, po alas 8 ning aga hanggang alas 3 ning hapon. So, kada bulan po, gigibuho na iyan. Salamat pong Maray, sir, sa Maray na Katimbagan. Sir Elmer, my follow-up question po si Mr. Ramon Jeronimo of Education Sector. Hi, Sir Mon. Follow-up ko man po palan Sir Elmer, status kang GEMS for DepEd Naga. Siyari? Status kang GEMS for DepEd Naga. GEMS po. I-follow up ko po sa ESO. I-kuyang ko lang, i-coordinate ko lang sa ESO kung ano si status kaiyan. All matters po kaya pertaining to the school, pigre-refer tayan sa ESO. Kaya dahil po ko updated sa status. But then again, aramon ko po kay Sir Pippen Aguilar and i-message ko na lang po si Mr. Jeronimo ta everyday man po yan nagme-message sa sakuyang greetings. Thank you, Sir Mon. I-update ka na lang po. At maray na hapon sa amigo kong mahiguso na kapitan. Ngunyan, city administrator na po. Nahiling ko po ang pigahagad mo karo 1.4 million increase lang for additional. Despite na nahiling ko po, pigdagdagan mo sa imong projects and plans for 2023. So, day ko na po haputong kung anong milagro gigibuhon mo. So, specific na kahaputan po, number 1. Gusto mi pong pakusugon ang Naga City People's Council because of the findings and recommendation kang Good Governance Task Force. Seryoso po kami duman. Gusto mi itong simbagan. Gusto mi lang po maaraman, saan po kami mahagad ding asistensyang financial? Office of the City Mayor or Office of the City Administrator? Kasi po, garong kadikitong po itong budget mo duman sa mga urulay-ulay sa barangay, pag-organisar utro kang Barangay People's Council, pag-organisar po kang Barangay Youth Council. Igwa man pong budget ang Naga City People's Council, pero sa samo pong pag-adal, garo, mas maugma po ang samuyang MC ngunyan kung madadagdagan po iyang kang city. Pigahanap mi po digdi sa budget, garo, sa inmi daw po iyang kuko ano na item. Sa office ni City Mayor, saka sa office po kang City Administrator.
Araw po kayo ni. Ang nakatagama pong budget for the Naga City People's Council, nakalaag po yan duman sa People Empowerment Fund, which is equivalent to 5% of the Economic Development Fund. So iyo po yan ang na-access kang NCPC every year. So may nakatagama na pong budget for the NCPC every year. Iyo po yan itong ginigibuhan maning work and financial plan kang NCPC. Siring man po kaini yung ginigibo mi. Ang sanggunian po nagre-require man sa NCPC to submit katong work in financial plan kung ano itong pagkakagastusan katong nakatagamang pondo sa sainda. So iyan po itong fund na intended for the NCPC. Alagad, si mga iba pong hagad kang barangay, the organization, nakakadirekta po sa mayor's office and nagpasiguro po kita, nagtagama man kita sa city administrator's office para po kung sakaling ubos na itong pundo hali sa mayor's office, ikaw pa kitang makuanan sa city administrator's office. Sige. Ang ikadua po, ito pong vision, garo po, kinabahan kami kaniyo sa People's Council na to ensure that by year 2030, Naga City shall be recognized model of good governance. Bako daw po kita na nga ni ang model ngunyan, kaya po nga ni kang Sabado yata, kaibanan ko po si Mayor, saka ang ibang opisyalis ka Naga City People's Council, kaulay mi po ang 18 mga mayors hali sa mga iba-ibang lain na parte kang Pilipinas. Nagdigdi po sinda nag-aadal kung ano yung sinasabing good governance sa people empowerment. And there is another batch, siguro more than 10, hali na naman po siguro sa Mindanao in Visayas, piga-adalan po ang Naga. Then, suugma po, ako po ang nagtaram, inimbitaran ako kang Vice Mayor's League of the Philippines, saka Philippine Councilors League, Camarines Sur Chapter, niya po dumang gabus na Vice Mayor, gabus na Konsyal, ang hapot po ninda, anong milagrong ginigibo kong Naga sa good governance in people empowerment. Kaya siguro po, dahil na po garo kita maghala 2030, ngunyan po talaga ang hallmark kang good governance in people empowerment. Puumpa po kang charter, kang citizens charter na pigdrap po ni Kagawa James Jacob, saka ang nagmunak Naga City People's Council. Kaya siguro, kuyanunta po, Sige siguro po, napakusugunta. Kaya po. nakita maghalat sa 2030, kita na po talaga ang namumuro digdiyo. Nakita ang piga-adalan kang iba-ibang siyudad. Po. After the speech po ni Mayor sa 18, yung first 100 days ni Mayor, mapirmahan po kitang Sisterhood Pact. Calamba, Laguna, Naga City, Sisterhood. Imagine, ang Calamba po is the 10th richest city of the Philippines. Ang budget is only 1.7 billion. Ang budget po kung Calamba is 13 billion. Pero makikipartner po sinda sa Naga because believe sinda sa people empowerment and good governance. Nagparapariritrato pa po duman sa retrato ni Jess na nakatukaw, turukaw man sinda. So, siguro po, kuya nung tako ni yung i-adjust me na lang sa vision, lalong-lalo na po nang sa tuyang city administrator, talagang good governance champion po yan. So, pigtutukan ko lang po ni darakulang budget. Dahil na ning saradit. Inot po ining 400 na training expenses. 400,000. Ang hapot po kang Vice President May, representing senior citizen, ano pong mga training kani ang pwedeng maging available man sa NCPC? Sa 400,000.
Sige po. Ini po allocated ini more on the capability training for the City Hall employees. Captive for City Hall Iyo po, employees. iyo po. Okay. However, kung may mga beyond the budget of the NCPC and magayon pong training na pwede tang i-conduct for the NCPC, we are willing po to allocate fund for the NCPC. Okay. Then, ini pong other general services na 659,680. Ayo po yan itong salary ka mga job order employee na attached duman sa City Administrator's Office. Okay. So, kung aadalan ta po, pirang porsyento daw po ang napapadalagan sa budget sa mga tao, piraman po ang napapadalagan sa pag-operate kang office. Kasi, alam mo po, allergic na kami sa experience sa kang Metro Naga Water District. Pinag-adalan mi po ano ta nagkadurologi, 60% po kang budget kang water district nadaralagan na lang sa mga tao. Kaya ang inot na aksyon ginawa ni Jun Munggoso, tinanggal ang 78 na excess employees. Ngunyan pwede nang kumita ang water district. Kaya nga po mi po, sa budget po nindo, pira digdi ang madalagan sa tao, pira ang madalagan sa proyekto in terms of percentage. Basically po, ang Office of the City Administrator, yaong kita duman sa administrative side. So kung ito pong madalagan sa tao, most likely mga 30% lang ang nakalagdigdi. Iyo po ni itong mga capability training and then the donation. Other than that, more on administrative services. So iyo po ni yung nasa 1.2? Ini pong donation, the training expenses, and ini pong mga subsidies. So, iyon lang po yan, itong mga pwedeng magdalagan directly to the people. Sige. Thank you very much. Salamat po. Salamat po, Sir Daniel. Any questions pa po at the back? Sir, kamo po. Kung may naman pong kahaputan or clarification, salamat pong Maray Sel Elmer and have a good day. Mabalos pong Maray and sa liwat po ang Satuyang Alkalde nagpapasalamat dahil sa padagos po itong commitment kang Naga City People's Council na mas lalo tang mapakaray ang paggugobernar digdi sa Naga. Kami po na mga opisyales kang syudad nagmamaawot na mas lalong mapakaray kita kesa sa dati. And dahil po yan makakaya lang kang mga opisyales kang syudad kung mayo po ang participation kang Naga City People's Council, the Barangay People's Council, and all the Nagenyos na nagsusuporta. Dahil kita po, well-known kita on the people participation and good governance. Kadaklan na mga nagbibisita sa Tuya, bako man para maghiling kang mga magagayon na lugar sa Naga, kundi mag-adal kang paggugobyerno. Kaya iyo po yan itong kaibahanta sa ibang mga local government unit. And dahil po yan mangyayari kung mayong active participation kang Naga City People's Council. Kaya mabalos pong Maray. Sir Elmer, picture taking man po data kita. Salamat. Announcement po para sa ma-present sa aga. Yes, sir. Sir. May ma-present po sa children. Sorry po. Pwede man kaya Mahali ka na po, sir. maantabay ako. Tako may mga kaputan. Pwede pa ko magsimbag. Apudanta na po ang presenter kang Naga City Children's Welfare Office. Pasensya na po ito. Dahil ko kaya na ano na. Oo. Si Sir Elmer Mangirara, yung Executive Officer. Salamat.
Hello. Good afternoon, everyone. Actually po, dai po kami kabali duman sa list na pinadara kang NCPC, but Sir Elmer requested that we present after his presentation sa Office of the City Administrator because the Naga City Council for the Welfare of Protection of Children, kabali po kami last year sa mga nag-present. So, ano na lang po, pig-ask from the NCPC if pwede ma-insert this afternoon. Okay po. Good afternoon, everyone. I'm Glyza Nasayaw, Secretariat of the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Ang opisina mi po is located sa Civic Center. If nakabisita po kamo duman sa Naga City Children's Center, itong color pink and blue na building. And si Sir Elmer po, day pa po siya na kukulangan sa trabaho niya as City Administrator. Siya pa po ang Executive Director ng Children's Affairs Office. So, in behalf niya po, I will present the PPAs, programs of the children. And para din po, matawan din po kamong knowledge about our office, which is the Children Affairs Office. Okay. For the short background lang po, paano po kita nagkaigwaning Naga City Council for the Welfare and Protection of Children? Igwa po kita ning DILG memo, year 2012, ay ni po si complete name, 2012-94, which strengthens the local council for the protection of children. Buong city po sa Philippines, municipality or city, igwa po ning local council for the protection of children. Ano po ang ginigibo kang LCPC, no? Sa Naga City po, nag-adapt po kita, naggibo ning ordinansa. Ang author po kanimayang iba si Sir Elmer Baldemoro, kang siya pa po counselor as in SP Committee Chair on Children, as in siya din po ang co-chairman kang NCCWPC. Nagkaigwa po ning ordinansa year 2014, kung sa intig institutionalized po ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Kaiba po dyan ang pag-create kang sa tuyang opisina, ang Children Affairs Office, pag-define kang function, si mga funds, appropriation, operations, and other purposes. Okay. Next po. Okay. Ini po ang pinaka-essence kang NCCWPC. Ang organizational outcome po is to adopt plans, programs, and policies for children. Bako lang po para sa aki, it should be gender fair, it should be culturally relevant, and responsive sa needs kang mga aki, 0 to below 18 years of age. We also cater po sa mga 18 years old and above, but they are mentally or physically incapable of taking care of themselves. So, kabali pa po sinda sa bracket kang children. So, 18 below, yan po ang tiki-cater. Then, ang Children's Affairs Office is responsible din po sa pag-create kang annual work and financial plan and recommend provisions on appropriations on children sa Sangguniang Panglungsod. Currently po, ang counterpart mi na SP Committee Chair on Children is si Honorable Gail Abonal Gomez. So, part din po siya kang NCCWPC. Another thing is, ang opisina mi din po ang re-recommend ng mga local legislations for children. So, igwa po kita ning halimbawa mga ordinansa on children. Usually, hali po yan tigre-recommend sa samuyang opisina through representative po sa Sangguniang Panglusod. So, halimbawa, igwa po kita ining local code for children, updated local code for children, and juvenile intervention program. Opisina mi po ang nag-recommend ka iyan. Then nagtatao din po kami ng linkages with other private institutions. Pinaka-partner po kang syudad kang Naga pag abot sa aktibidades sa children, may iba po kundi ang DILG and the Council for the Welfare of Children sa national. We also have the UNICEF HLAP. So nagko-coordinate and nagpo-provide po kaming link pag gusto po nila magtaon ng mga programs, may mga idea po sindang training para digdi sa LCPC. Then syempre po,
ina-advocate mi po na magkaigwaning playground, educare centers, and other necessary facilities for the children. So, ang mission vision po ang sa mong office, very short lang po. Mission, to sustain a child-friendly city for every kaakian Nagueño by developing programs that are centered to the best interest of a child. So, govern po kami kang best interest kang mga kaakian. And ang vision may inilang po, envision that the city of Naga to be a happy and safe place for children. Okay po. Okay. Paano po na-create ang Children Affairs Office? I-run through ko lang po. So, ang Children Affairs Office po is under the direct supervision of the city mayor. So, si mayor po ang samuyang chairman. In the absence po ni mayor during our meetings, the co-chairman po, and the executive director, which is si Sir Elmer po. So, yan po, comprise po kami ningyan, executive director and employees. And kami po ang secretariat kang NCCWPC. And kung igwa po ning Local Council for the Protection of Children, nadangog na din po nindo the Barangay Council for the Protection of Children, BCPC. Kapot mi po ang mga BCPCs. Okay po. And aside from the mentioned functions of our office, nagtatao din po kami ng assistance sa children in special protection, sa mga pagtaong assistance sa mga pag-file ng mga cases on child abuses, kasi member po kang council ang CSWDO, particularly the Naga City Children's Home and social workers po na sinda po ang mandated na magkapot ng mga confidential cases kang mga aki when it comes to reported abuses. Then, ini po, ang pinaka-function kang office me is nagkakandak po kami ng mga capability building programs para po sa pag-enhance kang knowledge kang mga BCPC sa pag-handle kang mga cases kang aki sa barangay. O ini po, with our budget allocation, igwa po ning Republic Act 9344 and DILG Memo 2012-120, ini po. Ang budget mi po is technically 1% lang kang IRA. So allocation of 1% of IRA for the strengthening of implementation of program, projects, and activities of the LCPC. Other else po, nakikipag-partner and mini-mainstream mi po sa budget kang ibang opisina. So halimbawa, ang disaster risk, igwa kami ng percentage ng budget, igwa kaya sinda ng project on, halimbawa, children in disaster, nakiki-mainstream na lang po kami sa Indano. So technically, ini po ang samong budget. Kung ano po ang IRA kang Naga, automatic 1% kayan allocated po sa children. So iyan po ang mga activities mi. Kami po kanina nagpa-facilitate. Govern po ini kang Convention on the Rights of the Child. Igwa po kitang apat. Inot Survival. Iyan po. Nagkakandak po kitang pre-birth registration. Siyempre po, in partnership po ini sa other offices na concerned. We also have the development. Partner ta po dyan ang ECCD, ang DepEd. We also have the protection. Ang Naga City po ang pinakainot na syudad sa buong Pilipinas na nakapag-formulate and submit ng Naga City Comprehensive Local Juvenile Intervention Program last year. And ini po ang ginagamit na guide kang sa tuyang syudad sa pag-handle ng mga kaso kang CICL and children at risk. So, dakula po yan na achievement or milestone din po para sa satong city. And participation kung saan po, ang mga aki, babalita po sinda sa policy making and nagtutubod po kaya ang opisina mi na ang leadership day siya na poon pag 18 and above. Usually, nagbabalibaga ang aki sa mga SK or CYO. Sa office mi po, igwa kita ning Naga City Children's Federation. And very active po sinda sa pag-participate sa policy making kang LGU Naga. And aram ko po ang child representative mi, si Lance Bermudo, is also a member of the Naga City People's Council, if I'm not mistaken po. So, very active po ang samong child president.
So, ini po, for the previous years, ini po kang si Sir Elmer pa, Councilor, nagkaigwa kita ning series of awards. So, kang puon 2016 hanggang 2018, nagkaigwa po kita ning Seal of Child-Friendly Local Governance. In-award po ini sa to kang region, kang Council for the Welfare of Children. And kang 2018 po, 2018 nagikitang national winner on Child-Friendly City, Independent Component City. Tig-award po yan sa Malacanang, ang Naga City. So, kang pandemic, saro po ang sektor kang mga aki sa pinaka-naapektuhan kang pandemya. Kaya na-halt man po ang pagtaoning mga arog kaining awards. So, mayo po kita ning child-friendly audit kang mga nakaaging taon, particularly kang taon 2020. Pero po, last year, recently, isabi mi lang po sa Indo ang good news, nakaigwa po kita ning audit sa DILG, ang sa tuyang opisina, audit sa DILG. As in, in-audit po ninda si taong 2019, ayan po. Ini po si recent, kang 2019 Child-Friendly Governance, out of 114 cities and municipalities na na-assess kang 2019, ang score po kang Naga City is 94 for Independent Component City. We are eligible out of 114 cities. Yan po. So, yan po ang status ta. I-share bilang po kasi actually si Memo kang DILG day pa po nabababa sa syudad hanggang ngunyan. Pero in-inform naman po kami. So, sa province ta po na Independent Component City, rank 1 po ang Naga with a score of 94. Ayan po. So hopefully po, mag-qualify kita kung igwaning national audit, mag-qualify naman ulit ang Naga City for the seal of child-friendly city. So paano ta po ni mapapanindigan ang child-friendly city? Uni po ang samuyang project, program, and activities. Nababanga po yan sa apat. Inuton ko po ining advocacy and policy development. Kadakulon po ni, sana po di ka mamaan. So, advocacy and policy development, irarantro ko lang po si mga pinaka-importante. And very saradit lang po ang budget kada training. Kasi pinagsusukol mi lang po iyan duman sa 1% na ira kang syudad. So, sa advocacy and policy development for year 2023, we have the production of IEC materials, and pag-formulate ng mga ordinances, mayo man po ining budget. Then, pag-establish po ng database for children. Sa mga meetings mi po kaya, gusto mi po magkaigwa ng usable database for children. Tanganin po, sa tuya man na mahiling ang mga cases na halimbawa, kumpira ang CICL or CAR sa city, mayo pa po kaya ang syudad ning naganing database on children na ito pong inaapod na MIS. Then, sunod po, BCPC Functionality Assessment Tool. Ang budget po dyan is nasa 1 million kasi po, encourage mi po ang mga barangay na maging functional ang sa indang BCPC. So, nagkakaigwa man po ning audit ang BCPC. And then, tinatawan mi po sinda ning corresponding na price man para sindaman po ay kumbaga maengganyo na ang sa indang trabaho is pakarayon talaga and mag-serve sa best interest kang aki. Then ngunyan po na November, magkakaigwa po kita ning celebration kang National Children's Month. So opisina mi po kayan ang nagmamanehar. And ini po ang mga activities, State of the Children Report. Si Mayor po kanyang nagde-deliver. And the Children's Birth Registration in partnership po kang City Civil Registry. And nagkakandak po kami, as I've mentioned earlier, ang office me is the one na responsible sa pagkandak ng mga trainings and seminars for the BCPC and the LCPC. Ini po, we propose to have the comprehensive seminar on positive parenting. And also,
ini pong most child-friendly barangay evaluation. We also have ini pong child-friendly city evaluation. So, yaan man po dyan sa table si mga targets me. And ang office me din po ang responsible sa pag-conduct ng mga awareness program, halimbawa the Safer Internet Day for Children Philippines. Then, ito po ang advocacy. No? So, pangalawa, we have the capability building and intersectoral communications. Igdi na po si mga gabos na capacity building para sa AKI. Enot na dyan ang leadership training para po sa child officers. So, very active po ang satong federation, ang Children's Federation sa policy making kang naga. Kaya, supportado may man po sinda. So, kaya tinatawan may man po sinda ng budget. Then, we also envision to have an updated child referral case management. Ayan po. Kung mahiling po nindo, dirikitan lang ang amount per activity. Pinapagkasyami lang po talaga yan. And we also have the children's camp kung saan titiripon po ang mga aki sa naga, duman sa Pakul, tapos tigtutukdoan po sindaning emergency and disaster preparedness. Ayan po. And aside from that, nagtatao din po kaming capacity building para sa BCPC. Sa paggamit po kato yung activated registry kang DSWD, no? The next, yun po, Children's Congress. Tigkakandak po ni every Children's Month. Kung saan, tigtitiripon po ulit ang mga aki sa naga. And tinatawan sindaning mga training, seminars on leadership, and other, ayan po, related dyan. Then, Barangay Children's Code Right Shop. Pig-envision mi po kaya na ang Naga City, bako lang naga ang igwang local code for children. Dapat kada barangay igwaning Barangay Local Code for Children. And ang opisina mi po ang responsible sa pagtauning workshop, templates sa mga barangay kagawad on children. Tanganing makagibo man po sindaning sa diri ninda. So, yan po. I-run through ko na lang po si mga important ining mga meetings. Ini po kaya, guided ini, kang child-friendly local audit. So, gabos pong nakalaag digdiyo, si gabos po yan na hinahanap during the audit. So, day man po kami digdi malaag pag day siya need. Kasi po, tigi-aim tangani po na makuha ang ito yung award. Pero syempre, gusto ta syempre na may deliver si services, mairani sa mga aki. And lalong-lalo na sa mga caregivers and service providers. Ngunyan po, pipapropose meaning seminar on child gender sensitivity kasi igwa na po baga kita ning SOGI on children. So, ngunyan po kaya as early as aki, na-identify na ninda ang sadiri ninda kung ano sinda, ano ang sindang identity, bako na lang babae o lalaki. So, nag-open po kita dyan, Permi, kaya nagkakandak kita ng mga trainings on that. Then, nag-strategic planning din po kami. And, ang tada na lang ani po sa other training and seminar kung mahiling nindo, 20,000 na lang. Garo good for snacks na lang yan. Kasi, contingency po yan ta if ever igwaning mga ma-arise na training na mayo digdi sa PPAs na iiling may man na beneficial. So, why not po? Okay. Our office po is nagtatao din ng outreach services and extension program. Saro na po dyan si mga assistant sa children with disabilities and assistant sa mga educare center. Last year po, nagtao ang sa mga opisina ng photocopier sa kada educare center. Kasi yun po ang request ninda kasi modular ang online class, ang klase po, di ba? So, nahirapan sinda na siging photocopy, masindang photocopier. So, saro yan sa mga tinataoming assistant. So, package po yan. Pag may photocopier, nagtatao din po kami ng ink. So, yan po, kinukuha po yan sa budget kang sa moyang opisina. Kung ano po si assistants na hinahagad, nag-a-arise po yan during our BCPC meeting. Day man po ini nagde-decide kami na sige, photocopying machine na lang itao. Hali po ini during our meetings. Kung ano po si gusto nindang assistance from us. Then, nagtatao din po kita ng eyeglasses para sa mga aki.
ano po ini, ning occasional, pag natatap mi po ang samuyang partner, ang Ideal Vision, as in ang IE3 Cares Foundation. So, sige sana po kaming hanap ning kapartner na, na matabang para ma-realize ini. Then, ayan po, Halloween Children's Festival and Paskuhan sa Kaakian. Okay. So, down na po sa last. Ano po, nagkakandaktin po kami ng World Oral Health Day and Maugmang Kaakian. Then, ini po, establishment of modern children's playground at civic center. Mayo po kaya kita ning playground talaga para sa Aki. Kung mahiling po nindo digdi sa Naga. Medyo dakol po kitang mall, pero kulang ang satong play park. Public play parks, specifically. Ayan po. And, pero po, ngunyan kaya, since nagkaigwan ng COVID, bawal ang indoor, bawal, kasi ang Aki po, data sindama, tong kumbaga mapugol kung sisa ang gusto nindang kahalubilo, no? So, ipapropose mi po, modern children's playground. And, kadikitan man lang po ang budget. Dayman po yan kayang 100,000. So, imi-mainstream sa ibang office, if ever po na madagos. So, and we also have the participation to socio-cultural activities, Children's Festival. And, ayan po, last, maintenance po kang sa moyang opisina, we have, syempre, office supplies, and salary, igwa pa po kaming mga contractual job order sa office, casual, and also the personal services para sa mga permanent employees. In total, sa gabos-gabos na sinabi ko po, ang budget mi man lang po talaga is 8,669,000, roughly 9 million. Ano po ang difference niya last time? Ano po? Last year, last 2022, ang budget mi po is 10,137,000 if I'm not mistaken. Then ngunyan po nagbaba ning almost 2 million, 1.5. Because po, sabi nga ni po, sa explanation ni Sir PJ, gabos po nagraralangkawan ang gas, so apektado po din ang budget, ang IRATA. So automatic, kung ano po ang IRATA, 1% kayan, dyan mi na lang din po pinagkakasya ang samong budget. So, for year 2023, nagbaba po ang samong budget, pero it doesn't mean na mako-compromise ang satuyang mga programs para sa Aki. Mas in-envision tangani na mas pagayon with a limited budget para makakontribute kita naman sa gusto ta na good governance. Yan po. So, yan lamang po. Thank you very much for listening. Hello. Good afternoon. Thank you po, ma'am. Si Sir Joel po, may kahaputan po siya. Okay, ma'am. Salamat sa presentation mo. Pero I would like to inform you na kami ang nakakuha kan 1 million kan 2017. At Barangay Abella. Pero may po top 3 ang Abella sa child-friendly barangay. No. Ano ka rin? Si saan minakompose kang BCPC sa barangay? Ang BCPC po sa barangay technically is sorry po. Technically is headed by the punong barangay. Siya po ang chairman kasi sa tuya po mayor. So ang counterpart po kayo sa barangay is the punong barangay. Pero po iimi po maging mas active ang barangay Kagawad on Children. So, kung sa members po, ang members po kayan, the child representative, dapat igwa pong child representative ang kada barangay, educare teacher, social worker, volunteer, nutrition, the BNS, ayan po, peace and order, and yan po. So, sinda po ang pinaka-member po kang BCPC. Abo nindong ibali ang senior citizen. Siguro, sir, medyo saway na, sir, sa sa... Ang punto biman lang dyan,
Para may program kaya kami, itong storytelling. Yan ang nawawala sa tuya. Yan mga storytelling. Kaipuan yan sa mga aki. Ang kaipuan yan, si Wisdom Mako Aninda. Takon, day kabalian senior, mayo sila makukuha ng wisdom kung ano nangyari sa inda. Kaya, katukani, pig-propose ko dyan, na ibalik kami, takaning, magkaigwan din sa part dyan, itong storytelling sa mga aki. Sa educare. Madagdag lang po ako. Ito pong nabanggitan ni Glyza, ito si mga mandated composition kang BCPC. However, pwede pong mag-expand ang membership. Kaya kung willing po ang senior citizen na magbali, very welcome po. Dahil aram naman po itong mga wisdom and mga kakayahan kang senior citizen na ang objective naman is maataman itong mga aki. So, welcome development po yan para sa Samoy. Thank you po. Salamat po. Ma'am, igo po kitang tulong comment from Zoom. From Sir Ramon Jeronimo po, with all the programs for our children, hope madagdagan po ang budget. Tapos sana po mapondohan dakol nindo po for mas kaipo maray sa community. Tapos from Sir June Agomaa po, padagdag man po budget on mental health, suicide awareness, nagpupuon ang depression or anxiety or mental health problem pag-aki pa, due to trauma and family problem, minsan undetected na nag-result to delinquency, promiscuous activity, and minsan na lead to suicide, lalo na pag na-adolescent stage na ang aki. Thank you very much po duman sa suggestion. Ini po makakaabot po lalong-lalo na part po kang Samuyang na council si Dr. Gail Abonal, which is a very advocate and vocal person about mental health awareness. Actually, may mga pag-ulay na po kami together with Sir Elmer and Ma'am Gail on how we will incorporate the mental health for children. So, pwede pa man po, we will consider and yaon po siya sa Orulay. And thank you very much po duman sa pag-emphasize. Na expandable man po ang children welfare nindo na ipaagi bako lang sa BCPC. Siguro po to partnership na din po para sa BPC sa barangay para man po ngani aware man ang kagabusan. Ta kung sa BCPC lang po kaya sinda-sinda lang po ang nag-uurulay. How come ibaba po kuta na sa mga sa download sa barangay, then makaabot man po sa mga participation kang mga parent or mga para mas aware na po sinda, then para tarabangan na po talaga, then mawara man si mga kang mga kaakian, maprotektihiran. Excuse po, ini po regarding sa iya. Nagpilas po ko dahil sinda kasali sa barangay mi po, ako po, BPC duman, kasali po ko sa children. Iyo po, kasali po ang BPC sa children. Tama po si ma'am. Actually po, mandated sa iko po na ang BPC, Barangay People's Council, is a member of the BCPC. So siguro po, tanyagunta si satuyang mga barangay kagawad on children. Kasi po ang NCPC is also a member of the Naga City Council for the Welfare Protection of Children. And quarterly po, may nag-a-attend po sa INDA, sa Satuya, quarterly meeting. I-suggest mi na lang garo sa Barangay Balatas na ibali ang BPC sa composition kang BCPC. Sir, ma'am,
Araw po kanigaro ang gustong sabihin ni Press from Balatas. Bali po kaya ang BCPC sa ibang barangay, dahil man po nakikipag-coordinate sa BPC na kung saan BCPC is under the umbrella of Barangay People's Council. Kaya sana po si mga barangay kagawad in charge makapagtao man po ng due respect sa BPC. Yun po yan ang gustong sabihin niya. Tamang-tama po, may meeting po kami sa BCPC. Itatakel mi po iyan na talagang itap ang mga personnel sa BCPC kasi every member po dyan is very important. Maski nga ni po aki, child representative, dakulaon po ang tiktataon nindang role para ma-improve ang BCPC. So, iyan po. Ma'am Fal, sa sunod, suggestion pa po, kung mapepwede po, ito pong BCPC kang kada barangay, makapag-accredit man po sinda sa BPC and kaipuhan man po itong profiling tool ninda. Yun lang po yan, salamat. May questions or suggestion po si Mr. From BPC Peña Francia. Ikaw lang po ko tabi, ma'am, ihapot. Ano po ning mga special child or special children, kaibahan po dyan sa opisina nito? Yung mga may diferensya ang mga aking medyo yung mga Down syndrome, araw kayan. Ano po yan? Kaibahan po yan sa opisina nito? Ang Naga City Council po, member po ang Help Learning Center. Ang opisina po nindayaon dyan sa May Tinago. Sarap po sinda sa very active advocate para po sa mga children with special needs. And we also have the PDAW. So, member din po sinda. Any concerns po na nakakaano sa office me, directly mi din po sa inda. And minsan, naghahaga din po sindang support. Kasi si mga trainings and programs po, sinda ang and assistance. Sinda po ang igwa po sindang nakalabi and pinapresent po ninda yan sa council. Gusto sabihin tabi, ma'am, hindi may mga may mga diferensya, mga special child, pwede maghahaga din tabang sa opisina nito? Or treatment o medical assistance kung naroon ba kayan? Pwede man po dahil may provision man kita dyan, pero mas nag-a-address dyan ining sa PDAW, itong Person with Disability Affairs Office. Yaon po dyan si Gabos na assistance including children with disabilities. Pero pwede man po sa opisina. Thank you po. Miss Charlotte from the Office of the Liga ng mga Barangay. Sige po. Ihapot ko lang po, Ma'am Glay, Sir Elmer, alimbawa po, pwede man po ba, nyaon po ba dyan sa, sa budget, if ever, special case po kaya, halimbawa, si mga aki, kasi kung may kaso, tapos mismong si parents mismo ang niyo, paano may assistance ba na pwedeng hagadon sa children's office para ma-assisteran si mga aki? Kasi kung mismong si parents ang involved. I-clarify ko lang, anong kaso po? Halimbawa, abuse or ano po ba? Oo. Kasi kung kakasuhan, halimbawa, si pag-process kang mga Si perpetrator po ang yes, kakasuhan. Kasi po, ang aki po, bawal po yan. Yes, po, indended po siya. Di po kita nagkakaso sa aki, no? Si perpetrator. So, kung assistance po, yes, ang opisina mi po, nire-refer mi po yan particularly sa CSWDO kasi sa mandate po sa pag-handle ng mga confidential and abuse cases, CSWDO, because they have trained social workers, sila lang po ang pwede mag-handle kaya yan. Kung sa barangay level po ang nagpoon, ang BCPC po or the Barangay Kagawad on Children ang pinaka pwedeng inot na dulukan o ranihan kang gustong magsumbong or maghagad ng assistance, then the BCPC, kino-coordinate po ninda yan. Either, kung bako man po sa office me,
sa CSWDO na po, diretsyo. And then, sinda din po ang nag-handle kang mga cases na arog kayan. Yan po. Hello, ma'am. Yes po. Ma'am, how about po yung Naga City Speed Training Center is under ba kang BCPC? Ang SPED Center po, under po yan kang DepEd. Iya po. Ang office mi po kaya, ma'am, nagtatao din po ning assistance. Minsan po kaya ang DepEd nagrarani din po sinda for financial assistance. Halimbawa, recently po, nagtao po ang office mi sa inda ning refrigerators para sa storage kang fresh milk ninda para sa feeding program. So mga araw po kayang assistance, coordinated po kang representative kang DepEd from us. And nilalabi mi man po kung from our end, ano po si assistance na pwede ming matao. So under po siya na kang DepEd. Mayapot lang po ako, ma'am. Di ba po kasi diyan sa sentro, kadakol po diyan mga street children na nagbabarasay-basay. Ano po ba, may tinatao ka mong action or mga minor pa po baga kasi ng mga aki? Pag nadara ko po ba sinda, tinatabangan nito or anong mga ginigibong action po kang office ninyo? Okay po. To clarify lang po, no, majority of influx of street children, based po ni sa mga pag-attend mi din po ng mga trainings, meetings, and also pa-quarterly meeting po. Majority of influx of street children sa Naga is daiman po sinda taga Naga, technically. So, usually po, pag halimbawa, ang barangay, yung mga barangay na nasa sentro po, yan na nasa sakupan, no, ano po sinda, ning pagdai po taga Naga, no, nire-refer po duman inot ninda sa CSWD, then ang CSWD po ang nagko-coordinate sa respective municipalities ninda. Kasi po, ang sa tuya pong budget is concentrated din po sa mga akiman po digdid sa Naga, no. Pero tiktatabangan ta po yan through CSWD, lalong-lalo na po pag-abot sa linkages and coordination. Hello. Ma'am. Araw ka ni. Diyan sa Plaza Quezon, di ko ba dyan police headquarters, Ikaw dyan ni police mobile. Ang nagtutururog dyan, mga street children, sa police mobile, anong gigibunta ka yan? Tamis mo ang protected sindakan mga police na yan mga street children na yan. Kung papasaran mo yan early in the morning, tako kaya 4 o'clock, naglalakaw-lakaw na kung sentro. Naiiling ko yan, tururong yan dyan sa police mobile, mga aking yan. Dahil man yung piko kakandis WD, si Magurang, yaw man dyan nagbabarasay-basay sa sentro. O saro pa, kung nagpapasal ka sa, yung kitato dyan sa kakandan. Emplaza. Igo dyan ning magtugang na matangan ng titindang kangkong. Dahil sinda minapuli, tama ang gutan sinda kan Magurang ninda, sakod dahil maubos itong tindan nindang kangkong. Barabagyan, mailing mo yan dyan. Nairag na lang nga ni kami, si kangkong daw aruluyos na, binakalmi na para magpuli na sinda. Barabanggi po yan dyan sa Emplaza. Oo. Ano ang ano dito sa inda ngayon? Doña Clara? Sige po. Enot, iyang pong mga aki na naglalayaw-layaw, bako man talaga yan mga street children. Iyang po may mga magurang, nagkakralase, kaya lang na naiinggan nyo sindang magdyan sa tinampo dahil nakakakuaning kwarta. Kaya nga po pigdi-discourage na magparatao dyan dahil for as long as na nakaka-receive yan ng kwarta, talagang naiinggan nyo na magdyan sa gilid kang tinampo na risky sa aki. Ang ginigibo po dyan, pigre-rescue yan kang CSWD, kinuka itong aki, pinapaapod po si Magurang. Kaya lang, base po duman sa mga interview, may tolerance ang Magurang dahil nga
pag nauli ang aki, may darang kwarta. Minsan, araw kung niya nagbaralikan na sa eskwela ang mga aki, nakakatipid ang magurang dahil may balo na si aki. Iyo po yan. Kaya kumbaga, ang lilecturan po kayo ang magurang, manunungod duman sa sitwasyon kang aki. And ang iba po dyan ng mga magurang, kabali naman sa mga programa kang syudad, kabali sa Sanggawadan, kabali sa Queen. So, iyo po yan. Kaya lang, iyo po nga niyan, ang ko yan, maintindihan naman, minsan talaga may pagtios, kaya talagang minsan, pigtutugutan yan mga aki na maglayaw-layaw. Alagad po, yung ani yan, nagkakaigwa man kita ng mga intervention na mas lalo pong mapaorog ka yan na kung talagang kinakaipuhan ang suporta kang magurang, igawa man mga programa ang syudad para sa inda, lalo na sa pagklase kang mga aki. Kaya ang ginigibo po ngunyan, patagalan na lang na itong kung kaanon kang i-rescue kang CSWD, ipapaapod si magurang, para utrong araw-araw kayan ang nangyayari. Kaya nagigibo nga ni po kita ng mechanism para mauntok iyan. Dahil iyan talagang mga aking iyan, bako man siyang street children. May mga magurang siya, nagkakaralase, kaya lang naiinganyo lang talaga na maglayo-layo sa tinampo, magpaatras or kung makilimos dahil nga nakakakuan ng kwarta. Ano po? Very much. Kundi ini yung kayang naili ko dyan sa Plaza, iba man ang situation, talagang sinusugo sila magtinda kayang kangkong patingyan, takunday maubos, aanggutan sila kan magurang. Ayan pati, abot yan mga 11 o'clock in the evening, rayaw niyan dyan. I-coordinate niyo po sa CSWD, pati na din sa barangay, para matabangan ta po, ma-rescue ta po yan aki. Dahil baka sa pagtinda nila, dahil yaon sa sarong inuman, baka makursonadahan o kung ano, hirap man po kang aki. Ano. Sige po. Pwedeng ano dyan? Iyo po. Kasi kadakulo na eh. Nangyayari po yan pag panahon kang Christmas season. Ayun, na bako lang yan nangyayari digdi sa Naga, maski sa Metro Manila. Nangyayari yan na nabaraba yan mga badyaw na yan. Ang ginigibot po dyan, inuuli ta, hinahatod sinda. Kaya pag ito pong first week o second week of December na nahihiling na rayaon na digdi, ang ginigibo po kang sa tuyang CSWD, tinitiripon iyan and hinahatod kung sa insindahali. Dahil maintindihan taman na iuman yan itong oportunidad ninda na magdigdi para nangangaroling. Ikaw na po ba kitang ordinansa kaya na bawal magkaroling sa gilid kang tinampo and sa laog kang sasakyan? Ano? Risky po lalo na ang mga aki. Pero daita po pinagbabawal itong caroling sa mga harong dahil spirit of Christmas yan. Ang binabawal talang itong pagtindog mo sa tinampo, may marani sa imo, makanta. Yan po ang bawal. Ano? Tapos itong pagsakay mo sa jeep, may masakay man, sige ng kanta. Iyo po yan ang binabawal dahil at least po kaya lalo ng mga aki, baka madisgrasya sinda. Ano po? Ma'am, clarification lang po sa sinabi kang BPC President Santa Cruz. Ang gusto niya pong sabihin, ito po bagang Naga City SPED Training Center na kung sa ini po ipinagmok na kan sa tuyang lokal na gobyerno. Iyo po. Ito po, sako po siya kang
lokal na gobyerno kang Naga, pero ang opisina pong in charge duman is PIDAO. Ito pong Person with Disability Affairs Office. Nataon lang po na itong classroom ninda, yaon po duman sa likod kang Children's Center. Pero under supervision po ito kang PIDAO. May mga kahaputan pa po, tabi ka mo. Okay na po. Siguro po, dako lang pasasalamat, ma'am. Salamat po. Good luck po sa budget. Thank you, Sir Elmer. Para sa aga po, ang mga presenter is from the Office of the General Services Department, 8:30 to 11:30 po. Water Services Office, Bicol Central Station. Pagkahapon po, yaon po ang City Environment and Natural Resources Office, Solid Waste Management Office, and City Vice Mayor's Office. Sana po yaon ng pagiraray ang satuyang dakulang partisipasyon, asin ang satuyang dedikasyon sa satuyang pinagsumpaang posisyon. Bali po sa aga ang mga stakeholders, Mr. Domingo Forlahe of BOD Transport Sector, Mr. Peter De La Vega from BOD Civic Sector, Miss Francis Gladys, si Ma'am Glad po, ang samuyang NCPC Director and Documenter, sindaman po giraray. Salamat pong maray. See you tomorrow. Ma-picture taking po kita para sa